Hi guys! Linggo ngayon and tapos ko lang i-vlog yung aming dynamite. Nagluto kami ni Dan ng dynamite kanina. Wala pa akong lunch and it's actually already 1 ng hapon. Naka-makeup ako't lahat kasi pupunta kami kina Lyra. Nakapambahay pa rin ako kasi maya na. Mga 3 kami dapat nandun na kina Lyra pero I think pupunta kami ni Dan just before 3 kasi malapit na kina Lyra eh. And baka kailangan niya ng tulong. And oo, kasi nasa amin din yung meat. Nainala namin kahapon, binili namin kahapon. So ito na yung lunch ko. Kung sana marami yung niluto ko, magdadala ako. Kaya lang guys, kulang. Oh my gosh. Fail din tayo doon. Kung marami lang sanang chili, magdadala sana ako kinalay. Kaya lang kunti lang eh. Tapos mababaon pa ako bukas. So, next time na lang mga amiga. Meron naman kaming binili na meat para sa Korean barbecue. So, yun na lang. Hindi pa ako tapos magluto guys. Kasi meron pang nakasalang na dun. Dynamite. Masarap siya guys. Hindi ko alam kung ano mauuna itong vlog na to or yung video na yun. Pero, what are you working on, babe? I booked out NFL tickets. Nag-book na siya guys ng NFL tickets. American football. American football. Yes. Spending our money. Just kidding. Just kidding. Ang mahal ng ticket, guys. How much was the ticket? $420 US together. For us too? Yes. 550, 600. Australian dollars? Yeah. That's alright. Ito kasi yung gusto niyo talaga panoorin. So what's This is the stadium. Ooh. And where are we sitting? Yes. In front? Huh? Nah, you wish. There? Nah. Middle? Nope. Where? Yeah. Oh, no, that's good. Yeah. No, that's a good spot. So this is it here, where we'll be about here, where the finger is. Yeah, well, that's good, babe. Yeah, it's a good spot. Thank you, babe. Yeah, very good spot. How different is it from Australian football? Australian football is better. Of course it is. And who are we watching? The Giants, New York Giants, Okay. and Washington Redskins. Wow. They're like decent name teams as well. And who do you go for? We'll go for Giants. New York? And we will be in New York? Yeah, it's in New York. Washington? Yep. Okay. Sa mga manonood ng Giants versus whoever that was. Washington Redskins. Punta kami guys. Manonood kami. When is this? October. October. Do you have a date yet? 28th. 28th of October guys. Manonood kami ng laro. Ito na. And we will watch a Lakers game as well. Pero that's going to be in LA, right? Yep. So yeah. And Knicks in New York. So we will watch two basketball? Yep. Wow. Anyway. Wow. We'll watch that. Yay! So that's booked. So at least okay na siya. Hindi na namin siya like ibubook pa pagdating namin dun. Nakatapos ako mag-edit ng isang video guys. So magpe-prepare na ako kasi punta na kami kina Lyra. Wala nang pag-asa na madala ko pa to guys. Uy kasi sobrang konti lang. Nakakahiya naman kung magdala pa ako. Tas yan lang. Yan lang. 6 na lang natira kasi yan. Baon ko bukas. Lunch ko yan. So cover natin yan. Lagay natin sa fridge. Buti na lang tapos na yung makeup ko. Magli-lipstick na lang ako. Tapos magbibihis. I think I will be wearing the same jeans. So magbibihis lang ako ng top lang. And ready na yung dadalhin namin kinalay. Yung meat. And yeah, nagsisave na ba yung video ko? Yeah. So siguro pagkatapos ko ma-ready. Tapos na yun ma-save. And i-upload na natin yun para pagbalik natin mamaya. Lighting. Yep. Pagbalik natin mamaya. Okay na yun. Uploaded na yun kasi mabilis na yung ating internet. Okay, so yung nasa mukha ko guys is Fenty Beauty na Pro Filter Foundation. I am in the shade... Ito din, wala din shade. Hindi ko din alam yung shade niya. 7062E? No, 240. 240 yung shade ko. Yung primer na gamit ko is yung NYX Angel Veil. Powder is yung pang malakas ang powder ko. Yung Becca ko na powder. This is the Soft Light Blurring Powder. I love this. This is in the shade Golden Hour. And then, ano pa ba? Brows. Same. Make Brow. Ito lang. Lagi ko ginagamit. Make Brow. Yung nasa middle na shade. And then, ano pa? Ano pa yung nasa mukha natin?
Highlight is Pure Nude Highlighter. I have been using this a lot lately, but I think magre-retouch ako ng highlight. Ito, yung Becca, pang malakasan nating highlight. And then, on my cheeks, yung blush ko is Hourglass na Diffused Heat Ambient. Siguro mag-start ako na gumamit ng iba naman, no? Kasi lagi na lang same-same yung ginagamit ko. Anyway, retouch tayo ng blush. Highlight. And then, lipstick. Magda-dark lips ako ngayon. So, dark lipstick yung ginagamit ko lately is yung Secret Key. This one is in the shade Red Burgundy. Pakita ko sa inyo mamaya kung ano itsura niya. Makikita niyo siya mamaya. Pero, yan yung lipstick na lagi kong ginagamit if I want a dark lip. Red lips pa more. Dito na kami, guys. Oh, back! May ganda ng pa-music nila. Too less lonely people. Ano na lang? Okay ka lang dyan? Carry lang, Beth. Nag-ano kami, guys, kung saang bahay talaga. Kung sa kanila or sa amin. Sa kanila talaga na. Dito na kami sa kanilang bahay. Oh, guys. Matagal kayo natulog kagabi. 5 o'clock. 4:30. This morning. Ay, hala, iba din. Tagal nila natulog. Iba din. Sige, guys. Punta kami. Yes, please. Guys, pomegranate! Ito yung gusto kong nakawin sa Kangaroo Island. Tapos si Lyra pala, may pa-farm pala siyang kanya. Tingnan nyo, guys. Sayang. Kaya tignan mo, nabuka Sarap. yung iba. Yan, Day. Yan yung ano, buyan. Kainin ko yan. Ate, Day, maghanap ka ng malaki. Malaki talaga. Ang dami! Yung sa Kangaroo Island, Day, sobrang liit lang yan na plant. Tapos nakaupo kami sa katabi niya. Sabi ko, babe, nakawin mo yung isa. Sabi ko, Granada yan sa Pilipinas. Ito, diba? Nung sobrang bata pa ako, Day, feeling ko hindi nga yung tama eh. Kasi guys, nung bata pa ako, meron yung lola ko nakatira sa bukid, diba? Punta kami dun sa bukid. Pag may nakita kaming Granada tawag namin dito eh. Kahit nahilaw pa siya, kinukuha namin. Kaya hindi ko alam kung ano yung itsura ng hinog. Pero ganito pala siya. Sige ko. Ito, Oo nga eh. Feeling ko yung nakain ko nung bata ako, Day, green. Green. Hindi talaga yun hinog kasi. Sige. Hindi kasi hinihintay, kinukuha agad-agad. Yan, oh, malaki. Kadali. Ano, farmer? Farmer lang. Harvest. Mag-harvest tayo. Ito yung pinakamalaki. Yan, kunin mo, Day. Wala ba itong kuan? Uod? Wala, uy. Yung may bukas, yung iba yung meron. Baka meron. Ay, wala tong uod, Day. Yung parang insects lang. Ay, buka! Hindi, okay lang yan. Luto yan. Hindi ka makakita. Bulag ka. Wala na bang malaki? Mayroon maliit. Okay lang naman siguro maliit. Basta Okay lang. buo. Ito ay. Ito. Ay! Ang soft nun. Bongga. Hindi, ang laki nun sa likod. Kunin mo. Para talagang buo. Ay, nasa gitna siya. Kunin ka ba? Ay, natakot ako sa hose niyo. Akala ko ano Ahas. Saan, Day? Uy, mag-ingat. Uy, yan, oh, yan. Ito? Hindi, nasa ilalim. Ito? Yan. Ang laki, diba? Oo nga, ang laki. Ay, parang basag siya. The biggest one. Hindi pala siya basag. Hala, nahulog na talaga sila. Hindi pala siya. Thank you. So, paano to? Uy, tatlo naman na. Over naman. Dami naman. Sayang naman, Day eh. Ano gagawin ko dyan? Dami, ha? May naano na ako dun sa fridge. Ano ginawa mo? Meron daw siya sa fridge. Ay, iba din. Paano mo hinimay? Inopen mo na, tapos mahuhulog lang. Ay! Uy! Uy, ingat. My gosh. Ito. Of course, but it seems Pwede kumain isa. to me Isa lang. it's 50 grand, and then Uy, ito talaga yung tinry namin dahil nahilaw yung kinain ko. I'll ring the agent. Sarap. I'll ring the conveyancer. Ah, sarap. Guys. Hey, Baba! Ganda ng pa-outfit natin dyan na! Pa-polka dots ka dyan na! Pak! Polka dots? Eh, gusto ng camera. Gusto mo ng camera? Ha? Kanina umiiyak ngayon. Okay na. Dito si Love, guys. Hi guys! Welcome back to Reese's channel. Ay, Ano? Tama, iwan ko sa'yo. Kain pa more! Yum! May pa-bacon si Lyra, guys. Para ito sa ano? Have you ordered chicken that I use? No, not yet. We're still working on it. We're still working on it. Ayan. Wala pa. Gusto mag-order ni Love na chicken. O yung lagi kong pinipicture sa video, guys. Yung San Antonio. Masarap kasi.
Download sila ng Uber Eats. Ito pala. Iba man. Para makapag-ano kami, Uber Eats kami ng chicken. Yum. Same pero iba yung ano. Gagawa kami guys ng stuffed potato. Uy, ako nag-slice niyan guys ha. Dahil sabihin mo sa kanila ako yun. Good job. Sabi niya good job. Ang init guys. So ganyan yung gagawin mo. Binake to ni Lyra ng 1 hour. Ano yung temperature, Lai? 200. So tapos ikat mo siya in half. Tapos kunin mo yung laman. Tapos lagay mo siya dito guys. Tapos lagyan niya ng bacon at saka cheese. Yummers! Potato skin. Masarap to, Day. Masarap. First time ko lang ginawa. Masarap. First time ngayon? Yung niluto ko. Hey, Baba. Iba na naman yung nasa ano. High chair. Dito na sikat. Buti nga may high chair. Nag-vlog ka, Kat? Dapat na namin high chair. Asan yung vlog mo? Ayun. Nalagay na namin sa loob, guys, yung ano, stuffed baked potatoes. Churba. Meron pa natira. Sarap ng bacon. Ano yan? Meron pa. Luli ako, Luli. Kainin natin yan. Wala siyang tinulong. Joke. Wala daw kwenta, sabi Lyra. Kumain kaya ako. Uy, kumain siya, uy. Taga-tikim yan. Ang sarap. Taste so good, guys. Good job, guys. Ito na yun. Sobra. Sarap. Korean barbecue ang ganap natin ngayon, guys. Ito yung minarinate ni Lyra kagabi. Tapos, ito yung meat na binili namin na hindi pa siya marinated. Yan. Beef, pork. Beef, pork. Yes! Ito, matulog siya. May ginawa. Oh, yum. Oh, yum. Yeah, that looks good, guys. What's inside? Bacon and cheese. I'll have the one that smells like sauce. Like, Yummer. okay. Yeah, thank you. Thank you, Tony. Thank you, Lyra. It's good to see you all again. It's been such a long time. I know. We missed you. Yeah, thanks for the feed, Lyra and Tony. You're welcome. Lodi. Guys. Beef. Pork. Oh, thank you, babe. Thank you, babe. Thank you, babe. Are you guys gonna play pool for me, buddy? Sorry? Maybe later. There we go! Rose will go in about 20 minutes anyway. Oh, look. Are we? No, we're not. Ice cream! Drumstick. Thank you, Lai. Thank you, Lai. Ano yung sa'yo? Magnum? Magnum. Sikat din, Magnum. Si ate drumstick. Ako drumstick. Salted caramel. Nood kami na. May agara pa. Wala na, ubos na. Bakit dalawahin mo yung sa'yo? Wala na tayo. Hangul ka ha? Batang hangul. Wala lang kahit anong flavor. Patay gutom. Wala na nga! Bakit? Gusto mo ba talaga ng isa pa? Para sa'yo? Buti nga nagkasya, promise. Hangul nga. Parang binilangan. Bakit si Mark kumain? Kumain. Doon, maghihati ka kasi. Gahaman talaga tong isa. Uy. Nood kami ng movie guys, The Best of Me. Nicholas Sparks. Patay gutom. Patay gusto. Ay, Nicholas Sparks. Yan yung author na maraming ano din, no? Guys, andito si Roslyn. Roslyn! Nandito ako, Tay. Guys, andun siya sa likod. Binigyan niyo ako nito. Ano na? Bakit ka ganyan patawa-tawa ko? Uy, nasa yung camera ko. Ganda! Blend now. Aura later. Unclothes. Pahingi. Unclothes. Nanghingi. Nilalagay yung buto Uy, niya. nandito
ito siya, oh. Nalaw, kinakain niya. Kinakain din ko ito. Sa dami ng buto. Ayaw talaga lang. Ang clothes, nag-email ako Thank you, Roslyn. May pa-iced tea talaga si Mayora. May bago kasi. Kapal ice. Guys, ito yung regalo ni Roslyn. Galing Pilipinas. Salamat, Roslyn. Ito, guys. Wala, nag-away si Pupoy at saka si Basha. Pwede hinaan natin si Pupoy at saka si Basha. Wala naman. Yun, maday. Tumahimik ka, Pupoy. Mag-haul ako. Guys, tingnan nyo to. Simply Race. Char. Iba din. Puso. Suotin na yan. Hala, mamamatay yung camera ko. Kasi dito sa battery na Avon, patay ka, Avon. Avon True Color. Di ba sabi mo qualify mo? Hindi ko nakita. Ano? Ay, blush on? Yung blush on siguro. Oo. Di ba sabi mo ayaw mo kasing gamitin? Wala na, naubos na. Uy, ay, yes! Yes, Yung ito. ano, yung Luminous blush. Oo nga. talaga ako din. gusto ko pala. Oo. Ay, wala na ako. Ito. Gusto ko pa. Ubus na, matagal na. Thank you. Ikaw na talaga. Pagkain! Keratin. Gusto ko to. Gusto ko tong keratin. Thank you. Butter cookies. Butter coconut pala. Ito, gusto to ni Dan. Salamat! O, tap! Tap! Thank you! Bidyohan kita. Nesty. Yan. Tsaka, hala, efficacy oil. Kasi lula ka na marami. Matanda na, masakit. Essential oil. Pinara stress. Patay stress. Lalagay doon dito sa ito. Ang cute. Ano ba yan? Cook up. Ano? Ay, Dan. Yung manok. Kasi nga yung Patay ka. My Dan. Yung manok kasi dahil. Yung manok. Oo, si Dan. Mahilig siya sa... Nakita ko. Gusto niya yung manok. Pa-rooster. Ay, iba din. Wala akong makita sa'yo, kaya yan na lang. Hala, ang cute naman. Salamat. Danraz. Dalawang bata, oh. Ay, ilang buwan ito? 7. Ano pa lang yun? Tapos ito. Ay, yung aking coffee. Ito yung aking coffee. Thank you. Ubus na. Oh. Brown and creamy, yan yun. Thank you. Ito. Pwede pa yan. Ano pwede pa yan? Luma na pala. Hindi, asin yan. Day, asin. Oh, asin pala. Pwede pa. Pwede pa. Butong pakwan. Buksan na. Ay! Marami pa. Ala, salamat. Buksan na nga, pakwan. Buksan na yan. Ilang araw na That's about 5. Meron pa dyan pin. Ano? Araw-araw. So, hindi ko alam. Hoy, buksan na yung buksan pakwan. Kainin na Oh, yan. tapos may happy pa. Kain na. Buksan na yan. Asa na yung beer dyan? Thank you, Roslyn. Ninang. Thank you. Bigay natin kay Dan yung ano niya. Yung brush, yung loob. Hindi pa. Mamaya hindi Mamaya na. Pwede ako mag first impression ako. Mag first impression review ako, guys. Hindi natin i-open. Kulang. Kinulang mo ano ka. Kawatan, dyan ka po ang kawin. Eyeliner. Wait, ibigay natin kay Dan. Uwi na tayo? Uwi na tayo, baba? Uwi na tayo? Uwi na? Gusto niya din yung camera lang. Uwi na? Uwi na kami. Bye, Kat. Patay na rin yung camera. Oo nga, yung akin din, nagbiblink na. Thank you, Roslyn. Thank you. Bye, love. Where's your kiss, my... Bye ka na. Sa akin pa yung anak mo. Bye, ate. Makababay naman ako eh. Si Aliyah nandito pa. Bye-bye, bye-bye. Gustong-gusto niya yung tingnan yung mukha niya sa camera, oh.
Did you enjoy the movie, ate? Yeah, Oh, sorry. finish it. No, that's alright. You can finish it at home because that's your dad's movie. Ano guys, nood siya ng The Second Chance, yung kay Bea Alonzo at saka kay John Lloyd. Thank you, Lai. Thank you. No worries. Thank you. Yung mga boys, guys, gusto na umuwi. Guys, bahay na kami. Sobrang lapit na namin kina Lyra. So, sobrang bilis lang namin dumating. Nakapag-harvest ako dun, guys. 4 na pomegranate. Yun. And ito pala, hindi ko pa napakita kanina. Binigyan ako ni Roslyn ng mga printed na mga pictures. Gaganda, guys. Yan, yung sa wedding picture ko. Ganda. Thank you. Ito. This is nice. Lalagay ko ito sa filming room ko. And then ito, travel goals. Pa-travel goals daw namin ni Dan. Sa Palawan yan, guys. And then, ito, kami dalawa ni Dan. Did you see this, babe? Oh, you haven't seen this? Yeah, I saw that. Did you? And then, ito, wedding pictures namin ni Dan. Yan. Salamat, Roslyn. Thank you. Nakatuwa naman. Skincare na tayo, guys, kasi I think, mag-edit siguro ako ng isang video tapos I'm not sure. Or maybe, papanoorin namin yung show namin ni Dan. Hindi namin napanood. What time will Bachelor in Paradise finish? 9? Yeah. Papanoorin namin yun siguro sa website na. Kasi na-miss na namin. Kapag ganito, may mascara ako, tapos nag-foundation ako, yung ginagamit ko is itong Garnier na waterproof makeup remover yung ginagamit ko. May cellular cleansing water and oil. And then after nyan, gagamitin ko yung aking simple na wipes. Pang-wipe lang. Para lang sure na malinis talaga siya before ka matulog. And yun na for today. So, thank you so much guys for watching. I-close ko na tong vlog na to. Thank you guys. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to be goodbye. Good night. Mwah.